Hello! Good morning guys! So, umagang umaga actually kahapon wala akong vlog. After yung after tayong bowl cooking, pagka kinabagahan kinabukasan wala akong vlog. Kasi sobrang busy namin ni Papa kahapon sa shop. And ayun, mag-umagahan na tayo kasi si Papa maaga siyang aalis. Kasi maihahabol kami stocks. Naikot-ikap pa. Hinulang kami ng stocks. And ayun, mag-umagahan na tayo. Si Hagrid, tulog pa. And mamaya, maglilinis tayo ng freezer. Tapos papakita ko sa inyo mamaya yung mga natapos natin. Kasi hindi ko napakita sa inyo nung sa bowl cooking natin, diba? So, yun. So, mag-umagahan tayo. So, ito yung typical na umagahan namin, pansit. So, itong pansit, hindi pwedeng i-bowl cooking to kasi maano to. Ang tawag sa lata pa. Parang maano siya, masisira. Kasi diba, soft lang yung pansit. So, hindi ako nag-bowl cooking na pansit. Pero mabilis lang itong iluto naman. Importante na may ready ka na chicken or pork na pang halo. And then bread, na whole wheat bread. And then ito yung sikwate namin, sobrang dami naman ito pa. Ito yung sikwate na yung yung tableya na binili ko. Ayan. So si Hagrid tulog pa. So mamaya na siya kasi iaano pa rin niya si Ashi. Iaano dun sa mga damo. Kasi pinapaano ko si Ashi sa damo every morning kay Hagrid. So, kain tayo guys. Morning pang. Morning guys. So, masanay na kayo na makalat yung likod kasi yung mga boxes namin, dyan kami nagpapak lahat. Kasi alam niyo naman, ang liit ng space namin. So, paliit na ng paliit yung space namin. Puro na to Shopee. Kaya, ayun. Hello! Good morning guys! So today is Sunday. Today is December 1, 2019. Oh my goodness, Pasko na. Luluto ko nung umagahan namin. Pero actually, alas 9 na ng umaga. Kita ko sa inyo yung nilagay namin na trapal doon sa labas. Kasi yung mga boxes nilabas na namin. And then eto na yung yung lagay ng sa haul ko. Kung hindi nyo pa napanood yung haul, panoorin nyo yon. So eto yung nabili ko na may ano pa talaga dito. Sorry naman. So, ayan siya. Pang lightweight lang talaga siya. Hindi siya pwedeng pang ano, no? Pero, ayan. So, ano ko na to? Pang second time ko nang nagkaganito. Pero maganda kasi siya kasi meron talaga siyang pag nagdi-drain, nasasala niya yung water sa ilalim. So, si Papa, busy din si Papa labas ng mga tawag dito, mga boxes sa labas. So tapusin ko lang to luto ng umagahan namin. Tapos ito yung bili ko kahapon din dun sa hall. So ito yung kape na sinasabi ko sa inyo na kailangan siyang salain. Ayan siya. So ilalagay natin siya dito. So nag-init na ako. Ang bango niya talaga. Ito from Bukidnon ata ito. So gagamitin natin 'yan. And then hugasan ko muna 'to. Tingnan niyo yung ginagawa ko, guys. Feeling ko sa tea lang 'to eh. Feeling ko pwede 'to sa kape. Mo gani. Tea gani pang tea. Ay. Pang tea talaga to eh, teapot. Gusto ko maging coffee pot. Pang tea lang talaga to ba. Pero okay lang. Ayan. Gas teapot. May tea naman ako dyan. Magagamit ko ito sa tea. Pero parang okay naman. Hello guys! Good afternoon. So maayong hapon. Today is 4 p.m. Yeah. And katapos ko lang maligo. And si Papa na nun sa labas kasi mag-ano kami.
Mayroon po na si Kwate ng chocolate drink. Chocolate drink po yun, di ba? So, pwede ko sa inyo ngayon yung inino namin doon sa labas, yung aming ginawa doon sa labas. Business related pa rin. Kaya, puntahan natin. So, ayan. Ito pa yung sobra ko kanina na tea. Ayan. Marami to. Kaming dalawa ni Papa yung uminom. So, ayan. Tapos si Papi. Ayan si Papi. Hello, Papi. Hi, Pang. Hi, guys. Tapos, si Ashi. So, ayan yung ginawa namin kanina, guys. Wait lang, wait. Oh! So, ito yung tinrabaho ni Papa kanina. Nilagayan namin ng ganito. Black na, yung binili natin sa na-haul natin. So, ayan. So, yung mga boxes, ito kasi yung problema namin dun sa loob. Yung mga boxes. So, ito yung ginagamit namin sa mag-pack ng orders. And then, dito na rin gagawin yung pag nagre-repack kami ng mga orders or ng mga pangapaninda, nire-repack namin at saka yung magpapack ng orders dito na. And pag may nagpi-pick up, dito na rin. Kasi mainit dito, guys. Kaya hindi siya masyadong gagamit itong lugar na ito. Nagagamit siya paghapon, pag nagkakape kami, para talagang magamit siya. Ayan, ginamit na namin ganito. Pero dito lalagyan din namin siya ng another ganito, para pag umulan, hindi naman siya Pero dito na side, walang dito na side. So, ang lang talaga yan. Si Papa, natawa siya kasi may butas yung aking kele-kele. Tapos si Eshi. Hi, Eshi! Hi, Eshi! Hey! So, ayun yung itsura niya. Tatang something up. Malaki or Wala, may banana Q. So, eto yung ating guys. Chocolate drink. Si Kwate. Ayan. Aray ko, aray. Diyan ka lang, Be. Hello, guys. Good morning. Good morning, Be. Morning, Papi. Oh, ayun. So, today is December 2, 2019. So, today is Monday. So, tayo ay pupunta sa park together with my family. So, ayun, nagbaon kami. So, dun kayo kakain. And then, ayun, tingnan natin kung ano yung mangyayari dun sa park. Yun yung buhok ko. Agreed. Wala may fountain kang Wala, kanya pa man sa gabi eh. Napay nag-wish. May nag-wish pa dito. Daming mga coins doon, no? Saan lang wish ka? Talagang may kisisilyo. Kwarta ako na to. Hoy! Pwede ka makalangway tara, ma? Uy! Tabaan ka. So, ayan guys, dito na tayo sa park. Medyo mas maganda dito sa park pag gabi kasi yung mga lights. At since umaga tayo pumunta, so syempre walang lights. Pero sobrang linis na dito pa yun pa, no? So, dati walang mga ganito, hindi dito kalinis. Pero ngayon sobrang linis na, marami ng mga tagalinis. And in fairness. So, yung fountain dito, so wala pa kasi umaga na yun. Fish. Fish. Fish? Doon, fish pa ba? Fast, you. Ay, pato diri. Ay, pato diri. Pus, dito siya.
So, ayun yung aming ano guys. So, Cagayan de Oro. City of Golden Friendship. Nado. Hagrid, dili mo kuan. Lights. Man, may lights. Sada gabi eh. Wala ni sa gabi eh, no? Limpyo kayo. You cannot catch me, I cannot catch you. Dasmag ka. Kaon, nauna ng bataan. Ayaw. Bali, pinang... Baliktad yung jogging pants. Ayan, turun na to. Ulo siya. Mga buang bali mo ko yung jogging pants. Oh. Ang bulsa ni mo sa likod. Muna galisod yung lakaw mo. Okay, ay kudlo ah. Diyos ko Lord, nagutom na siya ng Muli kong ko. karuha na. Gusto niyang kumain. Hilak na. Gagara. Ilisa to yung jogging pants yun. Buwawin na itong tunod. Ay, Bili. Hilak. What come here? Naawa siya dun sa dog kasi ano eh, kinuha yung mga dog na nasa daan lang. Yan, ang dami nangunguha. Ano to ra? Gilakag. Gabing dagan niyo. Alak. Ay, di ba? Ginajoke ko siya na ipakwa si Ashley dun sa nangunguha ng dog. Sabi ko, tinawagan ko yung ano. Oh, ito si Ashley. Love din mo si Ashley. Ah. Love din mo si Ashley. Ha? Liman pa ko si Ashley, oy, taka lang. Hindi na pa ko si Ashley. Uy, love na to si Ashley. Love na to si Ashley. Oy. Ano yung ngaon na ta? Pagkaon daw siya. Kain na tayo guys. So yung ulam namin is mani uy. Kasi nabaliktad yung paglagay ni Papa kanina kaya ganyan yung itsura niya. Baliktad yung paglagay ni Papi. Ayan, kain tayo guys. Kasi nagutom si Hagrid.